Hello! Ako po si Ricardo Padilla at welcome sa isa na namang kapanapanabik na episode ng Ibang Klaseng Klase. Nasubukan niyo bang pumunta sa Maynila? Nakita niyo ba doon ang iba't ibang mga lumang gusali at mga tulay? Alam niyo ba na karamihan sa mga ito ay saksi sa isa sa pinaka-importanting bahagi ng ating kasaysayan? Ikikwento ko sa inyo ang Battle of Manila. Ngayong episode, pag-uusapan natin ang mga pangyayari bago ang makasaysayang Battle of Manila. Tatalakayin natin kung anong mga kaganapan sa paligid natin noong kasagsagan ng World War II. Sa pagitan ng 1930s hanggang 1940s, nais ng Japan na palawakin ang kanilang imperyo sa Asya para gamitin ang mga likas yaman gaya ng mga langis at goma. Kabilang sa mga nasakop nila ang Manchuria, Hilagang China noong 1931. Pagkatapos ay tumuloy sila sa pagkontrol ng China at mainland Southeast Asia. Subalit noong 1941, nagtigil ang kanilang pananakop sa mga kolonya dahil wala na silang makitang madaling masakop na bansa na malapit sa kanilang imperyo. Bakit kanyo? Dalawang malaking pagsubok ang humaharang sa kanilang ambisyon na pagsakop sa buong Pasipiko Asya. Una, ang Malaysia at Singapore na parehong kolonya ng Britanya at mayroong supply ng goma at mahahalagang daungan or ports. Ang ikalawa naman ay ang Guam, Hawaii at Pilipinas na kolonya ng Amerika na puno rin ng mga base militar at itinuturing ng mga strategic places na gagamitin sana sa pagpapalawak ng imperyo ng Amerika. At dahil sa obligasyon ng Hapon sa kanyang pagsali sa Axis power, naglunsad sila ng pag-atake sa lahat ng mga teritoryo ng US sa Asia-Pasipiko, gaya ng Guam, Hawaii at Pilipinas. Noong December 8, 1941, suportado ng mga submarines, binomba ng mga Japanese fighter and bomber planes ang Pearl Harbor sa Oahu, Hawaii, at pinulbos ang halos lahat ng hukbong pandagat ng US. 18 barko ang agad lumubog sa loob lamang ng ilang minuto, kasama na ang 5 bagong battleships. Sa loob lamang ng ilang oras, nagkaroon ng sabay-sabay na pag-atake ang puwersang Hapon sa Asya, kabilang na ang Hong Kong, Singapore, Guam at Pilipinas. Pagkatapos, dumaong ang kanilang puwersa sa timog at hilaga ng Maynila. Sa ilalim ng pamumuno ni General Douglas MacArthur, napilitang umatras ang American and Filipino troops patungong Bataan Peninsula at sa isla ng Corregidor upang maiwasang tuluyang mawasak ang Maynila. Idineklara ito bilang open city at inokupa ito ng Japan noong January 2, 1942. Makalipas ang ilang araw, sinugod ng Japanese troops ang Bataan Peninsula. Tagumpay nilang nasakop ang mga American at Filipino troops sa Bataan na puwersahang pinagmartsa ng 106 kilometers. Tinagurian ito bilang Bataan Death March dahil na rin sa dami ng pang-aabuso na nagdulot ng 5,000 to 18,000 Filipino deaths. Ilang buwan din nakipagbakbakan ang magkalabang puwersa sa Corregidor, ngunit nagapi pa rin ang mga Amerikano at Pilipino noong May 6, 1942. Sinikap nilang panghawakan ang kanilang puwersa sa Mindanao, ngunit sumuko rin sila makalipas lamang ang ilang araw. Nang nasigura ng Japan ang military control sa buong Pilipinas, sunod nila pinagtibay ang pagkontrol ng politika sa ating bansa. Agaran nilang inorganisa ang isang bagong pamahalaan sa Pilipinas. Isang konseho ng Estado kung saan sila lamang ang may karapatan sa kung paano patatakbuhin ang bansa. Noong October 1943, pinayagan nila ang pagkabuo ng isang puppet republic kung saan iisang political party lamang ang pinayagang magpartisipa. Ito ang Kabilapi o Kapisanan sa Paglilingkod sa Bagong Pilipinas. Si Jose Laurel ang napiling maging pangulo ng puppet na estado. Pinalitan niya ang pambato ng mga Amerikano na si Manuel Quezon. Sumunod sa kanya si Sergio Osmeña. Sa gitna ng lahat na ito, patuloy ang laban ng mga Pilipino laban sa mga puwersang Hapon. Mayroong aktibong underground na kilusan na tumutuligsa sa pananakop ng mga Hapon. Ito ang sariling bersyon natin ng The Resistance. Ano nga ba ang naging papel na kilusan at naging mitsa sa kalaunay maging Battle of Manila? Paano nawakasan ang napakalupit na rehimen ng mga Hapon?
Yan ang susunod nating tatalakayin sa second part ng ibang klaseng klase, History Edition. Ako po si Ricardo Padilla at ito ang ibang klaseng klase. Mag-subscribe na kayo at pindutin nyo rin yung bell para malaman ninyo pag may bagong video kami dito. Hanggang sa muli! At kung meron kayong mga opinion, tanong, o suggestions, mag-message lang kayo sa comment section below at susubukan kong sagutin ang inyong mga tanong.